ilapat mo yung pamot eh. Dapat po ganun. Kailan siya ginamot, kuya? Last November. September 19. Ano ba ngayon? October 8. 9. 9 na po pala. 10 days. 20 days. Ang bilis ha. Ilan taon mo na sakit niya mga langgo na isang paa? 20 plus? Hindi seryoso ka? Kuya, no? Ang tagal na pala. Tagal na, no? Hindi man nagagaling-galing. Kahit anong medisina? Pinaduktok na yan, dinala sa ospital yan, pinakalkal sa loob niya. Walang harap. Walang sarap. Ang isip ko lang yung unang ginamot yan, mga more than 3 years lang. 2 years. Kinayod? Kinahit ko ng doktor yan. Ano ba yung sakit mo rito? Kulam? Hindi. Ay, hindi. Pagkain. At pinakain ng may dasal. May dasal. Oo, naalala. Lason. Hindi siya pasok sa kulam. Parang kulam din yung style. Yung gala sa pagkain dinala. Sa loob ng posal na katawan. Naalala ko na. Hindi ko pa pinaalala ni Kuya na hindi na pupupok yung pamo. Hindi ko talaga naalala. Galing mo, pasalamatan mo muna yung Diyos. Graduate ka na. Pero kung gusto mo lang ipa-check up yan, walang problema. Pero medyo matagal pa kung gusto mo lang. Para tuloy-tuloy ang kagalingan. Paano naman ang Papa Jesus Day? Tapos patagal mo rin ng langis mo pa yan. Yan o, paano ka dyan? Masaya ako. Ayan po, si Nanay, nagpapasalamat sa ating mahal na pong Jesus Nazareno. Pangalawang session niya po ngayon, binigyan na po siya ng kagalingan ni Papa Jesus sa kanyang dalawang paa na hindi na malaman kung anong kanyang sakit. Yung pala ay ang sakit niya ay ang tinatawag po doon ay hindi kulam. Parang pasok na rin sa kulam. Ang sakit niya po ay lason, nakakain ng pagkaing may dasal. Maraming salamat po Papa Jesus sa himala pong ibinigay niyo po kay Nanay. Thank you so much, Nay. Bye-bye.